her goal is not in her. She's a diamond under her. Hello guys, tuturuan ko kayo ngayon kung paano i-remove lahat ng mga videos na napanood ninyo sa isang click lang. Punta tayo sa tatlong dot, remove watch videos, cancel, remove, back tayo, punta tayo sa account natin, time watch, punta tayo sa tatlong 3 dot, settings, history and privacy, clear watch history, clear search history. So ganun lang guys yung gagawin nyo para yung lahat ng mga pinanood yung videos ay ma-remove ng pisa. Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell para lagi kang updated sa aking video na i-upload. Bye bye, thank you so much. And her goal